Christine Oksanya, and together with my group we will be discussing the behavioral modification. So first, what is behavioral modification? Behavioral modification is an approach to improve social functioning sa usa ka individual, families, groups ug organization. Sa social work, ginagamit nato ni para matabangan ng atong mga kliyente nga makadevelop og maayong behaviors ug mawala ang ilang negative behavior. So, there are three elements nga naa sa behavioral modification. So, first kay ang target behavior. It focus of the intervention, like diri ga focus lang ta sa intervention ug unsa nga behavior ang gusto natong i-improve or i-correct sa atong kliyente. So, for example, ang atong kliyente kay usa ka solo parents nga walay confidence mangitag trabaho. Kay basig gina-feel niya or ginaisip bitaw niya na dili niya kaya or wala siya skills. Pero at the same time, gusto pud niya mo trabaho jud aron mabuhi iyang mga anak. So, ang target behavior nato diri kay ipa-attend nato si solo parent og kanang mga skills training program bitaw aron ma-improve ni client ang iyang problem, which is ang kawalay confidence sa iyang sarili. So with that, makasubmit na si solo parent og job application sa trabaho na gusto niya applyan. So the second is ang antecedent behavior. It occurs before the problem behavior. So diri kay mauni ang mga panghitabo before mahitabo ang problem behavior. Usually naga-trigger ni siya sa negative behavior. So for example na lang tong si solo parent kay di ba hesitant man siya mangitag trabaho tungod kay wala siya self-confidence ug support system. So ang antecedent diri kay mao sigurong walay self-confident si client kay baka before is naka-feel na siya og rejection sa una nga job applications niya nga maupod mahadlok na siya nga mag-apply pa usab og trabaho. And ang last element kay ang consequent behavior. So, it occurs after the problem behavior. So, diri pod kay ang mahitabo na after the problem behavior. So, balikan ni is pwede ni siya either maging reward or consequence para ma-reinforce or ma-correct ang behavior sa usa ka client. So, for example, nato Japan si solo parent kay ga-attend na siya og mga job training og nagsugod na pud siya og pang-apply og trabaho. So aside sa na siya chance na makatrabaho na siya is pwede pud nato siya hatagan og counseling support or di kaya financial assistance ba aron pud maka-adjust si solo parents na. Conditioning is a learning process that helps individuals change behaviors based on associations. These are the classical conditioning and the operant conditioning. These are the techniques of the behavior modification. The first is the classical conditioning. It is developed by Ivan Pavlov. Classical conditioning occurs when a person learns to associate two stimuli causing a change in a behavior. For example, a child who has been hospitalized show fear when brought to a health center. He sees someone in wearing a white coat, which is formally neutral lang nga object, and by that he associate with pain kay dahil dito sa na-hospitalize siya sa una ba niya. Siguro dito na kanang nakabati siya kadlok ba sa doktor ana, and if makakita na siya mga naka white coat, so dara na mag-change ang iyang behavior ba na mahadlok na siya sa mga yung ana. And the second one is the operant conditioning, which is developed naman ni B.F. Skinner. So what is operant conditioning? Operant conditioning explains how behaviors are reinforced or disencouraged based on their consequences. And we have two types of reinforcement, the positive reinforcement and the negative reinforcement. Positive reinforcement, so which involves adding
presenting and giving something to the client in order to increase the target behavior. For example, kanang isa ka estudyante ng ano nimo siya, ginapuri mo siya kay ani siya, so mas mag-increase ba, mas ma-motivate pa siya bang padayon ang iyahang gibuhatan nga maayo kay ginapuri man nimo siya, ana good. So ang negative reinforcement naman mo ni ang removing an unpleasant stimulus to encourage positive behavior. For example, may isa ka estudyante na sagay na siya studies, subong kay nadlok na siya kasabaan sa iyang parents ba kay sa una nya bagsak man siya permi, tapos subong kay gikasukan man siya, di ba nya subong wala nag-study na siya aron dili na gud siya makasukan ulit kay nag-change ang iyang behavior through ing ato nag-study na siya kay para dili siya kasukan sa iyang parents. Ana ang example sa negative reinforcement. Ginahawa na to ang mga mali nga gibuhat sa una para karon mabag-o kag mapastrengthen pa nato ang iyang behavior. So next is punishment. Is a process kung saan nagpapakita tayo ng isang unpleasant stimulus na para mabawasan ang unwanted behavior sa isa ka tao or sa isa ka bata. For example, sa isa ka family may isa ka dungol na anak or yung nato dili maminaw sa iyahang mama or sa iyang papa. So gitagaan siya punishment na if uliton pa na niya ang ingana niya nga behavior is di na siya maka-gadgets or palimpyuhon siya sa ilang balay. So si anak is di niya gusto na mahitabo ng ingana. Maong amat-amat na ginabawasan niya ang iyang unwanted behavior. So mauna ang meaning sa punishment. So next is extinction. So mauni siya ang kabaliktaran. Instead of adding something unpleasant is inaalis natin yung reinforcement na dati niyang nakukuha. So, for example, sa isa classroom is na student na joker. So, always niya ginapakatawa yung teacher or mga classmate. So, one time na siya joke na wala nalipay yung classmate. So, nakabati siya na nawalaan siya motivation na himuon pa to. So, in short, wala na ang reinforcement to decrease a behavior. So, next na atay tatlo ka roles ng social worker pag-abot sa behavior change. So, first is mauni siya ang direct modifier. So, mauni siya ang role kung asa si social worker is siya na mismo ang directly nagahimo og way para mabago ang behavior sa isa ka tao or sa isa ka bata. So, next, ang ikaduha is behavioral investigator. So, diri is indirect ang approach. Dili si social worker mismo ang mag-apply sa technique, pero siya ang magtudlo or mag-advise sa laing tao like sa teacher or sa parents na mas maging effective ang pagbago sa behavior sa ilang anak or sa ilang student. So, ang ikatatlo and lastly is teacher. So, as a teacher, ang social worker ang naga-educate sa community or sa family kung paano gamiton ang behavioral techniques sa adlaw-adlaw nila na routine. So, in summary, ang social worker ay may important role sa behavior modification na pwedeng direct, indirect, or bilang isang educator. So, ang goal is bag-uhon ang behavior sa tao para sa ikamayo sa ilang community or sa ilahang family.